sa mga CPAs na katulad ko at uh, katulad ng anak ko gusto ko lang ipaalam sa inyo na tayo po ay sumulat sa Board of Accountancy at uh, hinihingi ho natin sa Board of Accountancy na sumulat sila mag-issue sila ng cease and desist order sa BIR. Ito po yung kabuuan ng sulat ko. Dalawang pages lang ho yan. So, dadahan-dahanin ko. I-post na lang ho ninyo kung gusto nyong mabasa. Pero kung gusto ho ninyo magkaroon ho ng kopya, eh mag-email lang ho kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kopya. So, ang laman ng sulat ho nito is sinasabi ko ho sa Board of Accountancy, na suspindihin yung uh, accreditation ng tax agent ng BIR. Kasi po, bawal ho talaga yon At nasusulat ho yan sa batas natin. Ito po yung batas ng Republika ng Pilipinas, 9298. Maliwanag naman ho rito na ang palisiya natin ay palaganapin ng accountancy. Importance of accountant. Yun ang sabi, o oh, declaration of policy kung gusto nyo malaman kung saan galing ho ito, galing ho yan sa, sa Philippine Constitution. yon. Nasa Constitution ho yan, Article 12. Article 12 or Chapter 12. O, hanapin nyo lang ho yun. So yan ho yung sinasabi ng batas natin. Ngayon, maliwanag dito sa objective. Ayan, on. Nawala ho tayo. Ang objective ho rito sa uh, Republic Act 92, eh, i-regulate yung number one, yung accounting education, i-register yung mga certified public accountant, i-supervise, control, and regulate yung practice ng accountancy in the Philippines. So sinasabi ko sa BIR, at nakiusap po tayo sa BIR Commissioner, Mr. Commissioner, please, i-cancel nyo na ho yung tax agent accreditation because uh, yan po ay contrary sa law. Eh, article ho ng Article 5 or Article 7 ng Civil Code na pag may ginawa kayong revenue regulations o revenue memorandum circular at yan ay contrary sa law. Ano, ano ba yung law na sinasabi dito? Ito pong Republic Act 9298. Eh, talaga namang contrary kasi ang sinasabi dun sa RR 11-2006 nagsupervise sila, nagko-control at nire-regulate nila yung practice ng accountancy. So, ito ho yung practice ng accountancy na nire ng BIR. Ah, pag hindi ka raw accredited tax agent, hindi ka pwede mag-represent ng client before government agencies on tax. E eh, sino ba yung government agencies on tax? Di ba BIR yun at saka Bureau of Customs, kasama na ho yung Department of Finance. Yun yung nanay nila So, maliwanag dito, kinokontrol ho tayo. Isa ho ako sa mga nakontrol at uh, pinagbabantaan, actually. Ilang kaso ho yung ifinal sa akin dahil may illegal tax practice. E eh, maliwanag naman dito na pwede kong magpractice, eh, kahit wala akong tax uh, accreditation o no? tax agent accreditation sa BIR. Diba? Tapos, sinasabi din dun sa kanilang uh, Revenue Regulation 11-2006, hindi raw ako pwedeng pumirma ng financial statement. Eh maliwanag din naman dito na pwede ako mag-prepare, mag-sign, mag-certify ah for clients of report of audits, balance sheet and other account other financial accounting and related schedules and other reports, so oh, statement or reports. Eh di kasama dyan yung tax return other reports eh. Ano ba yung tax return report? So, yung mga CPA, itong ginagawa natin ay para mabuhay ho ang komunidad natin. Alam mo ninyo na napakagandang profesyon ng isang certified public accountant. Actually, pinakamataas ho tayo na kwalidad. Pinakamagaling na tao pagdating ho sa business. Pero ang problem ho natin, nagpapagamit ho tayo sa mga taxpayer na walang iya. So, i-discuss ko yan, lalo na yung mga CPAs at mga taxpayer kung nag-uusap at nag-e-engage sila, pinag-uusapan. Paano mo ang tax ko? Pwede naman palitin yon sa legal na paraan. Pero kung pag-uusapan nyo illegal, ay paul Huyon. So, yan ho yung uh, hinihingi ko sa inyo. Pakisulatan ninyo yung uh, Board of Accountancy para mag-issue ng cease and desist order sa BIR. Uh, pa, pinapaalala ko lang ho sa mga uh, miyembro ng uh, Philippine Board of Accountancy, eh, it, trabaho nyo ho yun, sir. Eh. Pumasok ho yun dyan, sinasahuran namin kayong mga taxpayer uh, para gawin ho yung uh, nakasulat ho rito, yung power. Oh, di ba may power ka? Eh, Ayan o power, chapter, a uh, section 9. So, ano power nyo? Mag-issue kayo ng cease and desist order na, nag na nagbabayolate ng ating Republic Act 9298 ayun nakasulat sa letter kayo di ba? na nagbabayolate ng ating accounting rules eh bakit hindi nyo ho ginagawa sir hindi kayo sumasagot doon sa letter ko so dahil isa lang siguro akong CPA dito at siguro kailangan nila ng maraming CPA na magpipetisyon bago sila gumawa So, kung ako ho yan, isusulatan eh, ko ang BIR. Katulad ngayon, sinulatan ko ng BIR, nag-file ho ako ng petition for review sa Court of Tax Appeals. So, kung sino man ho yung gustong magkaroon ng kopya ng petition ko sa Court of Tax Appeals, eh, libre naman ho, pwede ko kayong bigyan. Ito ho yun. Ayan, ayan. Libre ho yung ipamimigay ko sa inyo sa Court of Tax Appeals. Nasa ano ko ho, ka-taxpayer Facebook. Sa mga gusto hong mag-practice at maging uh, BIR Subpina Superstar, meron ho tayong event sa August 13, alas 2 ng hapon sa BGC. Ayan po. So, i-click lang ho ninyo ito kung kayo po ay a-attend. Uh, at 10. at uh, baka maging partner or associate ko kayo pagdating ho sa taxation. May lalabas ho tayong Resibo Pilipinas. Uh, within this ano within this um month okay yan po ay tugon doon sa electronic invoicing na ipinatutupad na po ngayon at kasama ho yan sa ease of paying taxes provision so with that uh, abangan niyo yung mga susunod hong lecture at yung mga susunod ko pong uh, pagmumulat ko sa inyo mga BIR news and updates Okay. So with that peace and happiness be with you for life. Makita-kita hu tayo sa mga susunod na panahon.